Kung saan ipatasan ako di ay. Grabe ka. Ako ma'am, itong papa. First runner up, rakakani dyan siya ang daon. Or yun ha, what if makauyab ka? Since you're a teacher, syempre dapat tularan ka sa mga bata. Tagam. Pag ganun. Sige, next question. Next question Ikaw na putawin. is... Uy, atong kakam, hindi na tao. Hala, tama ra jud nga kanang ako'y nagbasa. It's from Queen Jaja. Si Queen Jaja is kauban ako nga teacher, pinakagwapa sa Manuel Francisco C. Ramos Senior National High School. Hi, sir! Si Sir Lloyd Dizon, ang iyang pangalan is Queen Jaja. Kabuto yan ang napanpangan siya Queen Jaja, bro yung kangayan. For Neressa and Florami, para ni sa inyo ha. Hi sir! Hi, sir. Kaya pa ba ninyo ang nawong batasan ni Kier? If not, why not? If yes, never mind. Haha. Kung ay questionin mo, boy. Kaya pa ba ninyo akong nawong batasan? Oh, sir, pasalamat ni sir nga ni question ka ni sir. Nagkaroon ng panahon para maka-voting sa din. Ano sa? Nagwanta na lang na mo. Ano, mamugod, mamugod ka sir. Kumalit po ni bawa siya, friends. Sabi ko na mo, kaya ka lang, kaya ko na lang. Luwit, pagbay na. Nagkaroon ko, napugos ni Gretchen yung vlog. Ikaw daw. Busted ni Si, sir. si Kunti ka na Ang iyan lang, sir. Rod, makaya ka man. Pero ang batasan, rod, dili na gid. Sa batasan na magdahon. Dili na gid Kung saan ibatasan ako di ay? Grabe ka, hila di siya batasan. Ako ka kilagang na mo. Grabe ka, boy. Gagig mga baba ninyo. Basta sa mga baba ninyo. Ikaw mag-Queen Jaja ba? Kaya naman Pangutana mo kaani ba? Ikaw dyan Salamat sir. Salamat yung napagawas ng mga gibati. Pero bita, I miss you, friend. Queen Jaja. See you soon. Next question. Next question. for all daw. Ala, si Jerry. Jerry nga. Rosario. Ano, katong taas na to, friend. Yeah, hi! Hi, Jer! Hello, Virgie. God! Makabaan na paano yun? Sex or chocolates? Ika bastos mo ng pangutana, Joey. Natukan mo po. Ikaw na, sir. Di ba doon na mga friends ako nga? Sige ako. For Saan mo all ko man ba? yun, for all ni, for all siya. Thank you sa question, Jerry. Ganahan ko. Look, exactly ka tayo. Anong takaw din? Ako kay Kuan. Chocolate ba? Chewy-choco na lang. Okay ra. Lights on or lights off? Lights on para maklaro ang Kuan show. Lights on, di mo maklaro pa na yung anak. Ano, nakikipangita. Kuan, uy, chocolate! Ako, patakatry ako na. Pangutanan na sa akong balik kung kuan ako, makatry na. Lights on, lights off. Hindi ko katulog hayag, so ngit-ngit mo. Lights off. Ikaw, bilang question. Ay, pinaka-ano ni siya, siya yung pinaka-lamiog. Love life sa mga. Sex or chocolate? Siyempre, sex! Siyempre, sex! Kaigo, tanawa ka kayo. Lights on, lights off. Lights off. Pwede maklaro din nito. Okay, kita niya. Busog na. Thank you, Jerry, sa question. Naka-question, tangkad na ka, Jer. Kuldo ko makaisulit. Uy, kabuli ka ni mo. Ay, super. The next question is for... Wala, ako hapon. Kanina question is from Danilo Diana. Isa siya. Ang Kuan, mapakin akong estudyante sa Hello! Hi! Si Danny Girl ni siya. Hi, Danny girl! Danny Saan girl. siya pagka-maestra? PM sa kuha paliho. Unsay sekreto ni mo, sir, nga nung hamis kaayo ka? Wala ko na-offend ko sa imong question. Ay, dapat dili na magula ipangutana, Danilo. Hindi siya mami. Salamat, good. Ulag naman. Oo, kaya... Minsan lang, Kuan, crooked road. Ito, dagang bitog na utana ng anong hamis ko. Kuan lang, steel wall, tubig sa sink. Ito, di naman ko hamis. Yung pataka ka dyan doon. Sa mga nag-ingon niya hamis ko, unsa na lang ni. Sekreto, anak. Self-confidence. Oy, Danilo, mas hamis pa ka na. Thank you.
Gilinguling, nahurot ang hotdog. Ay, ang nagkakaon mo. Ay, ganun ko anonymous. For Nerissa. Di ba naman? How did your life change when Nico came into your life? Hindi ka question. Pero yung hilak ha, hindi tayo mukbang na hindi tayo hilakay. Well, everything has changed. As in, grabe yun. Ano tama Pero yun, grabe na ako mas strong. Hindi na nagit pala sa as in, happy kay ko nga naabot ako na sa akong life. Kung si San. Oh, si Sans po, syempre. Pero yun, maka-happy. Pero gikan ka, duty, bulit ka. Kitaan mo mga anak. As in. Ipakita na to si Nico Vidalin, Nico. Say hi sa camera. Hi, mga friends! Pablo ka? Story ani ka Nico? Gasto kung kayo ni, kita gabulang birthdayhan. Pinagkaya nila PBB. Parang ka naman na bata. Ang mga nang kinugos. Hindi ka luwang mga magpapaanak. Kung wala sila, kamuha na lang. Mama, papa ako, mama, ikaw ang papa. Kaya ako mas happy ko. Bito, proud kami sa mga friend ni Jude. Ay, kay Kabalo Jude, may sa iyang So, independent woman. sa mga challenges nga ni Agi before siya na nang-mute na. Okay, thank you sa imong question. Kung kinsa man ka, no? For Kier. From Princess May Bello. Dira na siya sa baybay. Tagadiriga po na siya sa bato si Princess. Ang ibang anak ko sa iya, ano, is how di siya sa photography. Princess. Siya na nag-picture dyan pag tayo mga event. Oo, kana siya. Gwapa na siya nga babae. Mas gwapa pa nimo. Kita mga model sa Photoshop. Yo! Grabe, baka naman. Mga model man mi. Baka naman. Para ni sa duha ni maka-friend ni sir. Para ni mo, kinsay pinakamarupok nila mga ever lang. Let me explain, I'm not marupok. Ay, ako yung pangutan na dili ikaw. Ano para naman duha? Dapat. Pwede di dyan ka Ikan ni, si Neressa, mo dyan siya kuan. Kung kuan na sila, itanong na sila. Person yung opera, kakani dyan siya ang daon. Marupok kay na siya. Kay kuan. Di na dyan na niya pulihan sa sans mo. Ano dyan lang. Ano di ko nga tayo, pahiram ako kung saan. Di dyan pahiram. Kaya Neressa, kaya di mo kaya siya yung marupok kay si sans na dyan na yun. Kani ang tinutod niya marupok. Kaya nga ano, bisan gani ka nang dili siya love sa iyang kung ano sa iyang kiki. Mugukod. Siya rin babae nga mugukod. Pag mag-share, Kung siya nakamove on na daw siya, wapa na ito. Nakakawag na akong. Nakamove na akong gatugay niya. Pero marupok ka ito nga mga tayo. Paghilom diha. ito kung nag-share ka last, diba? Alam na mga hilom. Kung mga mabakbak. Bali, sabon na lang ako kung storya kani siya. Kung sa man, burger na ko din eh. Kung sa man. Okay, next is it's for all. Okay, it's from Remley Estacio. Hi, Rem! Kaplay mo niya kasun. Kaduha na. Labi po ka rin sige. Ay, kaduha ba? Sige, magpangutanan na yun. Ay, siyang pangutanan. When is it okay not to be okay? And when is not okay not to be okay? Ako na natubag. Ako, when it is okay not to be okay, it is okay not to be okay. Kani nga mga pangutan, di mi okay. Di ka na okay yung pangutanan. Grabe naman. Kani mo, mi. Mura magkuhan, binibini Pilipinas. Wala kong bimili ako ng budget. Pero kasi Tito Boy ha, it is okay not to be okay when di rin ko ba manunod. Basta okay na to. Di ba sa lang naman mong question, wala man mingon nga pa mo gumagod. Basta mo tubag na wa may kauyon sa imo. Dili okay imong pangutanan. Kulang, sunod na lang ni, kanang mga ano lang. I-PM na namo. Question. Ika Oh, daghan ko ginagawa. For Kier. From Rankin Alcorcon. Ano ni? Ano daw hamis kita mo? Ay, kaduwa na! Uy! Kasi nang be, wala ko yun. Diba, gamantika no rin. Ay, ano? Pilay bayan sa inyo. Uy, tinugod mo na lagi pang shooting ngayon kung mamakap na no. Okay, Renpin, thank you. Mas hamis ba yung ka? Next question. Hala, kataas. Hindi po ka. Dayan, Boy Sir, hello! Para si Diane Bolister is ano na ko siya. Mangko na ko sa pagkagawan. Okay, mangko na ko siya pero mura lagi ako may gagawa ko. Kay Edad Ramin. Hi Diane! From
Inikaan, North Cotabato. Hello Hi! from Batu sa Davao del Sur. Shout out. Lag diri hapon. Muna yung question for you ni ha. What if makauyab ka? Siyempre, same sex kay hindi man ka ngayon manguyab o babae. Bulok puno ko. Na-hurt siya. Na-hurt ko. Sabi ang to. Kung mauna yung babae, di na lang. Then, we all know na dili tanan tao accept ang same-sex relationship. So, unsaon nimo pag-balance sa imong work and relationship? Since you're a teacher, syempre dapat tularan ka sa mga bata. Ang tagam. Kaya na po ni mo pangutana yung maninuot mo. So, halimbawa, kung makauyab ko, saan ako pag-balance sa akong work sa relation, biyaan na kong trabaho. Carla. Di ay ka ng kuan, talawan ng kuan, same-sex relationship. So, if ever na nga mahitabo na naon dyan ako ang profession, sa bagay, wala yung ikwarta bitod, kailangan din ako trabaho. Sa pas mo ko ng uyab-uyab, bahala. Makita ka, willing ko siya mo kung unong sa iyo. Siguro din na ako i-public. Yung public mo nga pagkataon na mo kay vlog. Di na lang mag-uyab-uyab. Magdepende lang ako sa sitwasyon siguro. Ako na lang lagi. Ano? Saan na yung Nasa na ni sila, 30 na daw silang duha. Sila na lang daw. Ay, oo. Nakipagsagot siya ako nga. Pag 30 na siya, 30 ko. Same lang yung year. Kung 29 ako edad ko, tapos pagka 13 ako, maningkamo talaga lumangita sa kilid-kilid.